up mga bros? Welcome back sa aking channel. Kung bago ka lang sa aking channel, please click the subscribe and bell button para bros na tayo. For today's vlog, gagawa tayo ng Ovaltine Popsicle. Ayan, so nakita niyo naman sa harapan na natin gagamitin mga ingredients. So number 1, meron tayong Ovaltine powdered drink na nabili ko lang sa halagang 10 pesos. So meron tayo ditong 5 piraso. Ayan. And second, we have Milk Magic Fresh Milk, 200 ml natin. So nabili ko naman to sa halagang 25 pesos. At ang kit na lalagyan. Tayo mahirapan magbuhos dun mamaya. And then, we have Alaska Classic Condensed Filled Milk. Yan. So nabili ko naman to sa halagang 38 pesos. So malit na yung binili natin kasi 100 ml lang ang kailangan natin dito. And then we have, syempre, di mawawala itong popsicle sticks na nabili natin sa palengke na piso 2. Umpisahan na natin gawin. So una, ilalagay muna natin itong fresh milk dito sa ating measuring jug. Ayan. So umpisahan na natin ito. After natin ibuhos, itatabi muna natin ito. Kunin natin yung mga Ovaltine natin. So gugupitin natin ito mga ganito siguro. Ayan. Ayan, dito. Buksan na natin yung mga powder drink ng Ovaltine. Bubuhos na natin sila dito sa ating fresh milk. After natin ma-mix yung Ovaltine powder tsaka itong fresh milk, isunod na natin yung condensed milk. So yan yung mix lang natin. I think ready na itong mixture natin. So ibubuhos na natin siya dun sa mga Ovaltine packaging. Mga bros, naisalin natin lahat dito sa ating Ovaltine packaging. Ngayon, lagyan na natin ng popsicle sticks. Yan. Natapos na natin yung popsicle natin. Ngayon, i-freeze natin siya for 5 hours. O, depende sa lamig ng rep ninyo. Ayan, tingnan nyo. Ayan, ha? So, hindi lumulubog yan, ha? Halos kalahati lang. Ayan. Excited na ako mga bros sa ating popsicle. Balikan natin to after 5 hours. So papakita ko sa inyo kung ano yung finished product natin. A few inches later.